Magsabi ng praise the Lord. Misa pa pong palakpakan po natin ang pinakamataas. Ang ating pinakamapayang Jesus and praise God. Ngunit balat ang pinakamataas sa puri paglati pagdadakilay sa ating pinakamalapayang Jesus. And the whole honor at dubi paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamalapayang Jesus, ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salaveran, praise God. At maging sa ating Assistant Pastor Dina Common Alvin, praise God, sa kanilang mga inuwang turo at aral na kailanman ay hindi natin malilimutan. Praise God, sa kanilang mga pagtuturo, pag-aaral, maminumhal. Naroon maminumhal na kilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na dito maminumhal ang Diyos natin, dito ay buhay. Praise God. Dito binago ang ating mga buhay. Praise God. Nagpapaabot din po tayo maminumhal ng magandang gabi na po through the whole family of Almeida Children. Maging sa lahat po, maminamahal natin mga inibig, ating mga minamahal, ang ating mga beloved na pastoral workers, and praise God sa pangangasiwa po natin beloved Ordin Perchico Bubunyer, at katuwa ang kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Divine, praise God, sa kanilang mga katuwang, mga kasama, mga beloved na manggagawa, praise God, at nagpapabot din po ng maminamahal ng magandang gawin sa lahat ng ating mga inibig din po maminamahal ng ating mga beloved kapatiran, praise God, datihan man baguhan, at sa lahat po maminamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po sa ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. At nagpapabot din po maminamahal sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast. Praise God. Luzon, Visayas, Mindanao. Praise God. Hanggang sa ibang bansa maminamahal. Especially po maminamahal sa mga baguhan po maminamahal nang nanonood po ng ating live webcast. Praise God, sa YouTube, sa Facebook, maminamahal. Magandang oras po din sa inyo. At muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. Narito tayo muli sa ating muling pagsasagawa ng ating pananambahan maminamahal. Yung ating pag-overnight sa mga oras to. Praise God, na muli tayo maminamahal magpupuri sa ating pinakamamalapayang Jesus ng mga masayang awitin, praise God, at mga malumanay na awitin. Sa bagay na ito, sa ating pagpupuri, ay ating pong inimbitan ng pinakamalapayang sa presensya ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God. At sa pagpatuloy bulgwain na rin po maminamahal ang mga pinagpalang ang magpapahayag kanila ng mga buhay patutong, praise God, kung paano po kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamalapayang Jesus na nagbago ang kanilang buhay, nilutas ang bigat ng problema, pinagaling sa malubhang magkaramdaman. Yan po maririnig yan sa portion po ng pagpapatuto maminamahal ang kanilang ihahayag, ang mga pinagpalang ginawa sa kanilang mga buhay. Praise God. At sa pagpatuloy balgwain na rin po maminamahal ang pag-aawitan po maminamahal ng ating mga beloved na choir. Praise God. Sa ating mga beloved youth and singles choir, ang beloved adults choir, vice versa, maminamahal kung sino po yung mauna po sa kanilang. Praise God. Vice versa po yan. Praise God. At muli nating dadamhay ng pinakamamis at balang presensya ng ating pinakamamalapay. Praise God. Sa pagpatuloy wine na rin po maminamahal ang muling pagpapaliwanag po. Maminamahal sa patungkol po sa pagbigay. Ang pinagpalang mga ngaral na papaliwanag po ng ating pagpaliwanag po sa patungkol po sa pagbibigay ng ating kasampung-bagit handog. Sa bagay na ito, dito po maminamahal, sinusubok ng ating pinakamamalapayang Jesus kung hanggang saan tayo katapat sa ating pinakamamalapayang Jesus, kung hanggang saan maminamahal katapat ang pag-ibig natin sa ating pinakamamalapayang Jesus. Praise God, yung ating pagkakaloob maminamahal ng mga kasampung bahagi at handog. Praise God. At sa pagpatuloy balgawain maminamahal, nariyan po ang huling banal, yung ating banal na yugto ng ating pananambahan, yung ating pangangaral na banal na salita ng ating pinakamalapay. So, mamaya po yan, maminamahal sa umaga. Praise God. Na muli tayong aaralan ng banal na salita ng ating malapay. So, praise God. Na dito maminamahal, sabi ngayon panglingkod, maminamahal kung tayo literally kumakain ng mapagkain na nakakabusog at nagpapapalakas ng ating physical na pangangatawan, kinakailangan din po ang ating spiritual. Maminamahal ay kumain din po ng salita ng ating pinakamamalapay. So, praise God. Yung pagkaing salita ng ating malapayang Jesus, yung ating pagsasagawa ng kanyang banal na kalooban, hindi lamang po dito sa ating bahay-sambahan, praise God, maging sa ating mga kanya-kanyang matahanan, ipinamumuhay po natin ang banal na kalooban ng ating pinakamamalapayang Jesus. Yan po yung pagkaing spiritual, praise God. At sabi pa ng ating pinakamamalapayang Jesus, na wag natin pabayan ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo yung namamalas na malapit na yung araw. Praise God. Yung araw na ito ay talagang napakapanganib na maminamahal. Bagamat sa ating
lugar na kinatatayuan, maminamahal, ay halos walang masyadong kaguluhan, maminamahal. Ngunit sa iba't ibang dako ng ating bansa, mampreshed, ay nariyan po ang nagkakaroon po ng sigalot, maminamahal. Yung tinatawag na sigalot, maminamahal, yung gera, mampreshed, na talagang ito'y palatandaan ng maminamahal na talagang malapit at napipinto na ang pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate? Kaya totoo talagang banal salita ng ating pinakamamalapay Jesus. Darating yung mga tanda, maminamahal. Yan na yung palatandaan, maminamahal, na napipinto na talaga ang pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Kaya anong gagawin ng mga Kristiyano? Appreciate? Tuwing araw na banal na gawain ng ating pinakamamalapay Jesus, huwag nating kakaligtaan, maminamahal, ni kakalimutan man. Appreciate? Na may banal na gawain, maminamahal na nariyan, maminamahal, tayo tumungo sa kanyang banal na gawain, tayo muling magpupuri, magpapasalamat sa buong araw, maminamahal, sa araw-araw, oras-oras, minuminuto, na lagi tayong pinag-iingatan ng ating pinakamamalampay Diyos. Tayo pinagpala sa lahat mga pinagpala dahil sa ating lugar, maminamahal, ay talagang nariyan, maminamahal, laging pinoproteksyonan ng ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate? Ngunit sa ibang lugar na rin, maminamahal, may mga kapatiran tayo doon, appreciate, na talagang bagamat malapit sila sa sigalot, maminamahal, nandun lagi yung protection din ng ating pinakamamalapay Jesus. Ni wala mga nangyari sa kanilang kinatatayuhan. Nandun ang kapangyarihan ng ating pinakamamalapay Jesus. And praise God through the whole prayer, laging paunat panalangin ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Tralmeda. Praise God, nandun maminamahal sa kanilang mga pagtuturo. Maminamahal, tayo naturuan, maminamahal, pag nangyari yung mga bagay na yan, ang sabi ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Tralmeda, tayo manalangin, magpuri, magsisi, praise God, at nandoon ang gabay at patnubay ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Kaya sa mga oras maminamahal na tayo na po mag-start na, hindi ko na masyadong kapahabahan, maminamahal, ang ating paliwanag po sa ating pag-MC. Praise God. Tayo na po mag-start na, tayo magpuri na maminamahal upang kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating, malahati ng gawa sa ating banal gawain. Praise God, ang ating malapay Jesus. Ganon din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lamang dito sa San Carlos City, Pangasinan, maging sa ibang bansa, maminamahal, na nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras to, lalo-lalo ng mga kapatiran po natin na narin naglalakbay na manggagaling pa ng malalayong lugar. And praise God, sila magbibiyahe, magdadrive, maminamahal, kung ano mga masasakyan, yung iba naglalakad, maminamahal ng bilya-bilya, bundok, maminamahal na tinatawid, praise God, at yung iba ay nasa ilugan, maminamahal, na nandun mamil sila namamangka, maminamahal, kung anong mga pangsasakyang pangdagat na kanilang ginagamit upang sila makapag-overnight, makadalo sa banal gawain ng Malapay Jesus, sila rin po ipag-ingatan ng ating pinakamamalapay Jesus. Kaya hiniling ko po sa lahat ng narito na, tayo na po magkaisa ng manalangin sa ating Malapay Jesus, itaas po natin dalawang kamay natin bilang patandang pagsuko sa ating pinakamalapay Jesus at manalangin tayo ng time team sa ating pinakamalapay Jesus. Magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakilang pagpala po ng Ama, Diyos, at ang pagkakasala sa lahat ng Malapay Jesus. Narito kami sa mga oras to, hallelujah, kami po nagpapakumbaba, minangabag, kapatawaran sa lumpagulang pagkakamali, Malapay Jesus, mo kami nangasumpuan ng bawat sa amin, na rin nagkulang nagkasala, patawarin mo kami, pinakamalapay Jesus, sugasang mga kami ng iyong dugo, magos sa krus ng Kalbaryo, minsan pa, itindalanin po namin sa pangalatang panalayan po ng aming kagalang-galang Evangelista Pastor Willis Tralmeda. Malapay Jesus, hiniling po namin langisan mo po ang bahay yung bawat yugto ng balgawain na langisan mo to, Malapay Jesus, sa iyong pag-MC o pinagpire pag-awit ang mga Diyos ng solemn song, sama mo kami, Malapay Jesus, ibuhay sa pinakamalapay sa blood presensya sa aming kaligitnaan dahil ito kalakasan mo sa paglilingkod sa iyo, Malapay Jesus. Lerin to po, Malapay Jesus, langisan mo rin po, Malapay Jesus, sa mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay na patutuo, paano ka kumilos kanilang buhay, na nagbago kanilang buhay, nilutas mabigat ang problema, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, at sila pinagpapalo mo na sa mga oras sa lahat ng kanilang mga ipapahayag ng mabuhay pa ito. I-anoint mo ito, Malapay sa halihan na riyan upang sa lahat ng mga kapanginig, lalo na sa mga baguhan po namin na nariyan, halihan, nanonood po ng aming live webcast sa mga oras to. Sila rin po yung makumberte, at kung meron po mga banal gawain, malapit sila'y dumuroon din po upang makapiling makasama po sila sa paglilingkod sa iyo, Malapay. Na rin din po, langisan mo rin po, Malapay Jesus,
ang mga pinagpalang mga awit halina sa gabing ito. Simula sa Beloved Youth Choir and Singles Choir at sa ating mga Beloved Adults Choir, vice versa, Malapay Jesus, na rin sa lakas nila mapupuring iawit, hallelujah, iaalay sa iyo, Malapay Jesus, i-anoint mo itong Malapay sa bilang daluyan. Muli, yung pinakamatamis sa Malapay Jesus sa aming galitaan, na rin din po, langis sa rin po ang pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagbigay, kasambagit handog, na dito'y lahat ng mga Kristyano ipinagpapalo mo ng mas higit pa sa kanilang mga inasal, mga biyaya at mga pagpapala, lalo tigit ang pagpapalang spiritual na rin, hallelujah. Ikaw po magbigay ng mga talatan, kanilang papaliwanag upang mapaliwanagan po, lalo na mga kapatiran po na rin hindi pa po nakasunod sa bagay na ito, malapis upang sila pagpalain mo ng triple blessing, lalo tigit ang pagpapalang spiritual na rin. Langis rin po malapis sa huling yung gawain, ang pangangaral mo ng salita, kung mabigay ng mensahe, malapay sa ng pag-aaralan, halos sa umaga na yan, sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya sa iyo, malapay sa halip. Pagpalain mo kami, malapay sa halip, sa simulain hanggang sa matapos, pag-overnight na taglang kalakasan na nagmumula sa iyo, bigyan mo kaming kalakasan upang mapagpalawanan mo namin, hallelujah, ang antok na diwa, na narin, hallelujah, na bagamat ang iba sa amin ay galing pa sa trabaho, sa school, galing pa sa kanya-kanya mga ginawang mga importanteng bagay sa mga pangangailangan, malapay Jesus, na rin bigyan mo ka ng kalakasan upang mapaglabanan po namin ang antok na diwa, malapay Jesus, mapagtaguin po namin ang pag-overnight sa iyo. At kung paano kami iningatan, pinarating malhati sa bilgawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa na nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras ito, pakaingatan po, lalo ng mga kapatiran po namin naglalakbay, na manggagaling pa ng malalayang lugar at sama-sama pong sinasaway lahat ng urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pagkalatang panalangin, namin galang-galang balins na Pastor Willie Salameda Abanyo Kasaw! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. More sa amin, mahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalapay. Praise God, hallelujah. As we God may His Spirit work within us, as we God may we glorify Your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we give. Will be blessed because we came. As we God obey Your Spirit work within us, as we God obey we glorify Your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came, will be blessed because we came. That steadfast love whom the Lord never see, His hands, His mercy's name, come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Great is Thy faithfulness, O Lord. Great is Thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin.
ang mga buhay namin. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamahali, biyaya niya ay di nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig na sini nagmamahal, biyaya niya hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang harapan mo, O Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo, Diyos umiibig. Kahit ang pangasta ng kanyang tandawi, ang Diyos ang pinupuri narino ko'y masaya pagsama ko kayo. Tanging sa Diyos umiibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Kay napangsta ng kanyang damdamin, ang isang pinupuri narino ko'y masaya sama ko kayong tanging sa Diyos umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ang nagbubuo. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manahin, sa pamilya ng Diyos ang papalapit. Ang puso ko'y masaya sama ko ngayon, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon, Diyos umiibig. Pinapangsta ng kanyang damdamin, ang Diyos ang pinupuri narino ko'y masaya sama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso na rin ang nagbubuo. Dahil naranasan natin ang kay Kristo'y manahin, sa pamilya ng Diyos ay lumalapit. Ang puso ko'y masaya sama ko kayo, Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo, Diyos umiibig. Ay napangasta ng kanyang damdamin,
ang isang pinupurin na pinupoy mo sa'yo. Sama ko kayong nang sa Diyos ay umibig, ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, sa puso natin ay nagbubulong. Dahil naranasan natin ang Kristo'y mandaling, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama mo ngayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya sama mo ngayong Diyos umiibig. Huwag mayroong bangsa ng kanyang tanawin, ang isang pinupurin na hinuot ko'y masaya sama mo ngayong nang sa Diyos umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapili ang naunang bumanaw, upang di na muli pa magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya sama ko ngayon Diyos umiibig. Puso ko'y masaya sama ko ngayon Diyos umiibig. Magbilang pagstan ng kanyang tandarin, ang isang pinupurin na hinuot ko'y masaya sama ko ngayon nang sa Diyos umiibig. Ang puso ko'y masaya sama ko ngayon Diyos umiibig. Puso ko'y masaya sama ko ngayon Diyos umiibig. Magbilang pangmasdan ng kanyang tandarin, ang isang pinupurin na hinuot ko'y masaya pagsama ko ngayon nang sa Diyos umiibig. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga, na bigong pangarap pusong masahan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga, lungkot mo'y papalitan ng galaw. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga, pangarap pusong masahan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga, lungkot mo'y papalitan ng galaw. Di niyan sinabing laging may araw, kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok ba ng hirap, ay magbanta kay Jesus ilaga. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga, buong pangarap pusong masahan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga, lungkot mo'y papalitan ng galaw. Di niyan sinabing laging may araw,
kaya'y hindi na uulan, kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong bayapang. Pagsubok pa ng hirap, di magbanta kay susilanan, ibigay ang lahat. Kay susilanan, sabi mong pangarap, pusong masahan, ibigay ang lahat. Kay susilanan, lungkot mo'y papalitan, itanggalan. Isipin mong ito'y kamamangan, hindi akong tahiyan. Sa laho kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapatang banlang. Huwag pinanganagtanghan at gumulhi, seseng sa akin lumubog. Huwag pinanganagtanghan at gumulhi, iyon ang naritago ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagkukulong ang isip niya. Kanyang guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Hey, Kristo ay nanalig siya. Huwag pinanganagtanghan ang gumulhi, seseng sa akin lumubos. Huwag pinanganagtanghan ang gumulhi, iyon ang naritago ng Diyos. Isipin mong ito kamamangan, hindi ako tahiyan. Sa lago kay Kristo'y hinugasan, sa Diyos karapatang banlang. Huwag pinanganagtanghan at gumulhi, seseng sa akin lumubog. Ipinanganagtanghan ang gumulhi, iyon ang naritago ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagkukulong ang isip niya. Kanyang guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Huwag pinanganagtanghan at gumulhi, seseng sa akin lumubog. Ipinanganagtanghan ang gumulhi, iyon ang naritago ng Diyos. Ang munting ilaw ko upang liliwanahin, upang liliwanahin
Pangliliw at tanging buo ang ating ilaw ko. Pangliliw at tanging santa ng mundong mahilig. Tatpan ko ba o hindi? Pangliliw at tanging, pangliliw at tanging, pangliliw at tanging. Tatakpan ko ba o hindi? Pangliliw at tanging sa gitna ng mundong madilim. Ang hunting hilaw ko, hunting hilaw, pangliliw at tanging, pangliliw at tanging, pangliliw at tanging. Ang hunting ilaw ko, pangliliw at tanging sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba o hindi? Pangliliw at tanging, pangliliw at tanging, pangliliw at tanging. Tatakpan ko ba o hindi? Pangliliw at tanging sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo ako niya, huwag mag-alilangan sa Kanya. Panghawakan ng pangako Panginoong Jesus. At ang lahat ng lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible, magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alilangan sa Kanya. Panghawakan at pangako Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alilangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako Panginoong Jesus. Ang lahat at ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, bumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Ngayon sa matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, ako'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkutan, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan,
tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Yes, lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkuran. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus nang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng kapal, at laging nasa isip gabi't araw. Si Jesus, alam kong mahal niya tayo, at mahal din natin siya. Laging ay tamis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay para sa akin. Namatay dahil sa aking kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba
Hala, tunay na pag-ibig, hinagpo mula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay para sa akin. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hinagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hinagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hinagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nandito, di alam paano kapayapaan matatamo. Lumapit ka lang kay Kristo, hiling mo ay ibibigay sa iyo. Iyo, sabihin mo, tanggap kita, Jesus, nagkapagdasan para nago. Tanging lamang ang Diyos, kahit iyong pinagha, anong ang nadarama, kapayapaan hinasa'yo, nagkamtan mo ang biyaya sa ating Kristo dakilan. Iyong sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, nagkapagligtasan para nago. Tanging ikaw lamang ang Diyos, pero pa bang higit wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y magkakabibigay. Iyo, sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan para nago. Tanging ikaw lamang ang Diyos, kung ikaw ay nandito, di alam kung paano kapayapaan natamo. Papit ka lang kay Kristo, linggo ay bibigay sa'yo. Iyo, sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan para nago. Tanging ikaw lamang ang Diyos, kahit iyong tinangka, ano ang nadarama, kapayapaan hinasa'yo, nagkamtan buwang biyaya sa ating Kristo dakilan. Iyo,
sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkabalik ka sa para ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon, sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Nagkabalik sa para ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, bumatan nagbuang tahan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, Jesus lang yung malalapitan. Pagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino pa hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Pagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino pang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo sa pagbabago at kung iisip ko lahat ito. Tunay na kakila mo, ibig mo, tulad ko, ito ang bigyan ko. Lahat binigay mo, inaan ang buhay mo, lumatigay sa labo. Ando ang bigat ko, ang araw ay napakalapit na, gabi yung kunin na, namin handang makikita, tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pati na ang buhay mo, lumatigay sa labo. Ito ang bigat ko. Salamat po, Panginoon ko, sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo sa pagbabago at kung iisipin ko lahat ito. Tunay na kakila mo, ibig mo ang katulad ko, ito ang ganti ko. Lahat ibinigay mo, inaan ang buhay mo, lumatigay sa lago. Ito ang biganti ko, ang araw ay napakalapit na, gabi yung lugunda, namin ka nang makikita, tayo'y magsama-sama. Lahat ibinigay, inaan ang buhay mo, lumatigay sa
ito ang pinakanin ko. O lahat ibinigay mo at pinabuhay mo na magbigay sa lahat ko. O ang pinakanin ko. May galang, may tuwang, masaya sa piling sa pagkahirap ng puso ay naglalaho. May awit, masaya sa pagpupuri para sa Diyos. Dahil ng puso pinagpalan niyang buhos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso at pamahal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong nagpapagod. Yan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng samahan ay para lang sa Kanya. May galang, may duwang, may saya sa piling sa pagkahirap ng puso ay naglalaho. May awit, siyaw sa pagpupuri para sa Diyos. Natin ng puso pinagpalan niyang buhos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat puso ng papagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng samahan ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong papagal. Iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng samahan ay para lang sa Kanya. I live first Jesus, day after day. I live first Jesus, oh come what may. That sweet old spirit will I live. I live first Jesus, day after day. The loving eyes, He's better than life. The loving eyes, He's better than life. My lips shall praise Thee, that's when I'm blessed Thee. The loving eyes, it's better than life. I'll leave my hands up unto Thy name. I'll leave my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. Leave my hands up unto Thy name. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. How will you supernance me, and who will disciple? Is the joy of living,
it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. How to seek who has been everywhere I go. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will leave all that soul. And to the old Lord, leave all that soul. Yes, oh my God, I brought some heat. Let me the peace, heading strong over here. In the night way, on deep in shame. In the night way, on deep in shame. Yes, oh my God, I was indeed. Will it be the beach, heading strong over this road? Hallelujah. Show me thy ways, thou ways so long. Teach me thy paths, thy paths so long. Yes, oh my God, I was indeed. Let me the be shame, heading strong over me. Remember that sings on my youth. Remember that sings on my youth. Yes, oh my God, I was indeed. Will be the beach, let the angels fly over me. The Lord's perfect, converting the soul. That's the morning of the Lord is true, making wise and bold. For the feet inside, who didn't go get a box pine wool. Oh, sweet was the honey, and the honey gold. Dance, dance of the Lord, alright, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is true, delight in the eyes. Oh, the beat inside, oh, didn't go get it, must find you. Oh, sweet was the honey, and the honey gold. For the beat inside, who didn't go get it, must find you. Oh, sweet was the honey, and the honey gold. The fear of the Lord is deep, enduring forever. The judgment of the Lord are true, and righteous so together. Oh, the beat inside, who didn't go get it, must find you. Oh, sweet was the honey, and the honey gold. Oh, great is the Lord, and it's greatly to be
praise and sitting over God. Hidden mountain of soul and dance, beautiful generation, the joy of God. He's outside the side of the door, sitting on a great hill. He's outside the side of the door, sitting on a great hill. Oh, great is the Lord, has greatly to be praised, and sitting over God, He bound the door, so that's beautiful situation, the joy of God. He's outside the door, sitting on a great hill. He's outside the door, sitting on a great hill. Blessed be the Lord, the God of Israel. Blessed be the Lord, the God of Israel. Only do we want to stand, only do we want to stand. Let blessed be His glorious name forever and on. And let our whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord, the God of Israel. Blessed be the Lord, the God of Israel. Only do we want to stand, only do we want to stand. And blessed be His glorious name forever, and let our whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want to stand, only do we want to stand. Let blessed be His glorious name forever, and let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Evil to my world, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray, my voice shall know Him in the morning. The Lord in the morning will I read my word, and to Thee and will look out. He will to my words, oh Lord, consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Forever to Thee will I pray, my voice shall know Him in the morning. Will Lord in the morning will I read my word,
and to be and we look on. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God who made us. Let's worship. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God who made us. Oh, He's our God, and we are the people of His pasture, and the sheep He hold His hand, just a sheep He hold His hand. Create, be and live. Oh, hallelujah. And when you ask me when we then He certainly created me and me. Oh, hallelujah. And when you ask me when we then oh, cast it out away from my presence so hard. And they cannot, oh, Holy Spirit, come. Restore and feed the joy of my salvation, and bring your right spirit, feed and heal. Isang pusong napang ang sa akin ay likay. Binigyan ko ng damdamin lutagan halin. Isang pusong napang ang sa akin ay ligay. Binigyan ko ng damdamin at sa iyong harapan. Huwag mo akong pansin. Ang Espiritong Banal mamagaling sa akin. Ang kailangan na tulong ng iyong pagpilitas. Ibalik mo, gawin mong naman at sa iyong harapan. Huwag mo akong palisin. Ang Espiritong Banal mamagaling sa akin. Ang kailangan na tulong ng iyong pagpilitas. Ibalik mo, gawin mong naman. Isang pusong dapat ang sa akin ay ligay. Binigyan ko ng pangkatahin. Isang pusong dapat ang sa akin ay ligay. Binigyan ko ng pangkatahin. At sa iyong harapan, huwag mo akong mansin. Ang Espiritong Banal mamagaling sa akin. Ang kailangan na tulong ng iyong pagpilitas. Ibalik mo, gawin mong tapat. As for me, I will be born, thy reason righteousness. I will be satisfied with all the light, cause I want to be just like you, Lord. As for me, I will be whole, thy will. As for me, I will be whole, thy peace and righteousness. I will be satisfied
we don't really like it. I want to be just like you. The Lord has for me, behold thy veil. Has for me, oh behold thy reason righteousness. I will satisfy with nothing like it. I want to be just like you. The Lord has for me, oh behold thy way. O aming Diyos, hinasa mukha mo'y pagmasdan. Pag-ising ko sana ikaw at sipiling ang nais ko ay matulad sa'yo Diyos sa kamanalan mo. Sunod hallelujah. Dakilang Diyos, hinasa mukha mo'y mapagmasdan. Pag-ising ko sana ikaw sigapiling ang nais ko ay madulad sa'yo Diyos sa kamanalan mo. Oh, how I love you, how I adore my bright, my sunshine, my holy Lord, the great Creator, became my Savior, and who gets fullness the land of me. Oh, how I love Him, Lord, how I adore Him, my bread, my sunshine, my holy Lord, the great Creator, became my Savior, and who gets fullness well and me. Time promised glory, heavenly story, my God and Savior's King, and Jesus is there. Holy that picture, whose soul is creation, and man of soul is and I. Oh, He is Lord, hallelujah. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my only Lord, the great Creator, became my Savior, and who gets fullness will let me. The promised glory, heavenly story, my God and Savior's King, and Jesus is there. Holy the Manger, whose soul is raging, a man of soldiers and I'm going to God, hallelujah. Oh, how I love Him, how I adore Him, my bread, my sunshine, my holy Lord, the great Creator, the great my Savior, and all that's fullness will have me. Fill my world, fill my life, take my hands, and walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hands, come walk with me. Without clouds, doing one time, without rain, the grass will grow.
Without sun, the flowers die. Without God, we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Without eyes we cannot see. Without hands we cannot touch. Without heart we cannot love. Without God we cannot be. Yes, we cannot be. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Lord, hallelujah. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. Without bread we cannot be. Without friends we cannot share. Without joy we cannot hold. Without God we cannot be. Yes, Lord, hallelujah. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hand. Come walk with me, Lord, hallelujah. Come fill my world. Come fill my life. Come take my hands. Come walk with me. There are some days I'm made alone. There are some places that I can go. Oh, but I am sure of this one thing, my God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, it's real in my soul. My God is real, real as once made me whole. Who is love for me? His life you go. My God is real, for I can feel it deep in my heart. Some folks beat up, some folks be scorned. Who can go on and leave me alone? But that's who we, how they got small. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, is real in my soul. My God is real as once made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, it's real in my soul. My God is real, as one made me whole. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. There are some days I'm made out of. There are some days that I can go. Oh, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel deep in my soul. My God is real, is real, it's real in my soul. My God is real, who is one, a baby horse, Lord, hallelujah.
His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my heart. My God is real, that's real in my soul. My God is real, who is one daily hope. His love for me, His life you go. My God is real, for I can feel deep in my soul. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you, where there's no sorrow, don't be no sickness, but happiness. Eternity, hallelujah, in one who sings, who I'll be there, to be with one who be your grace, the Lord, for He has saved me, has given Him eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was to burning hell. Lord God, hallelujah. But Jesus came to me, and He has saved me, has given from the world. Lord God, hallelujah. In one day, oh, I'll be there, to be with the one who died for me. He'll praise the Lord, for He has saved me, has given Him eternal life. Halina't sama-sama tayo mawid at magpuri. Yes, Lord, hallelujah. Habang buhay ay sayang tunay. Yes, Lord, hallelujah. Halina't sama-sama tayo mawid at magpuri. Habang buhay ay sayang tunay. Purihin ka, Diyos, purihin ka, Diyos, laging hinaas ang pangalan mo ng wagas. Halina sama-sama tayo mawid at magpuri habang buhay ang tunay. Halina sama-sama tayo mawid at magpuri. Lord, hallelujah. Habang buhay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, Diyos, laging itaas ang pangalan mong wagas. Purihin ka, Jesus, purihin ka, Diyos, laging itaas ang pangalan mong wagas. Sadyang hilapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo puso sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Lord, hallelujah. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin mo. Ikaw
Pag-ibig ko'y aking naramdaman. Puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya nanghawi ko'y para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng ating buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig ko aking naramdaman. Puso sa'yo, Diyos, ito ay buhay, ang tunay na buhay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya nanghawi ko para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit mong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Hanggang sarap pawit-awiting makalangit. Puso mo'y iyong nasa tuwa sa kalagayan. Paghanap ang nama mo sa iyong hinaahin, at bumunyi pati ang sa langit sa tuwa sa kalagayan. Mga wiling makalangit lugat halil, ibang likayang sihayatin na hindi kayang lumasan. Anumang wiling makasalimutan ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo masila ng masaya pagmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiinda sa tuwa sa kalagayan. Mga wiling makalangit, ibang likayang sihatin na hindi kayang lumasan. Anumang wiling makasalimutan ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit kayo masilan masaya pagmula si Jesus ay makilala. Magagawa din ang lahat halang-halang sa Panginoon. Sa bagay na hindi magagawa ng mag-isa. Kung tayo'y magsama-sama, iwan sila din ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magawa natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba sa'y buhay, di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay dalamang sa mong dalawa. Di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay dalamang sa mong dalawa. Daramang sa kway, daramang sa isa, daramang sa mong harawan. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay. Daramang sa mong harawan. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay, di ba Diyos ay buhay. Daramang sa mong harawan.
nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong halawan. May kailangan sa aking puso, may kailangan sa aking puso. Wala nang tanggapin, gusto, may kailangan sa aking puso. I have jubileed in my heart, I have jubileed in my heart. Since Jesus set me free, I have jubileed, I have jubileed in my heart, I have jubileed in my heart, I have jubileed in my heart. Since Jesus set me free, I have jubileed, I have jubileed in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan, paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawilan sa kamang-hamang-hamang niyang buwan. Sino nga akong babalik dito upang tayo kukunin niya, daralhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa kamang-hamang-hamang niyang buwan. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo kukunin niya, daralhin niya sa kahiyan, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin, purihin siya, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya, nagbigay ng kagalingan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kaligtasan, purihin siya, nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya, nagbigay ng kalakasan, purihin siya. Si Jesus din nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya, nagbigay ng kagalakan, purihin siya. Si Jesus din ibong lumilipatan, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, hangalong sa dagat nagpupuri. Ikaw ako, tayong lahat ay pagpuri, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala, purihin siya, nagbigay ng pagpapala. Si Jesus Pina, galak Panginoon ay galakasan, galak ng Panginoon ay galakasan, galak ng Panginoon ay galakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan.
Kung nais migalakawitan mo ang Diyos, kung nais migalakawitan mo ang Diyos, kung nais migalakawitan mo ang Diyos, galak na Panginoon kalakasan. Kung nais migalak magpuri ka sa Diyos, kung nais migalak magpuri ka sa Diyos, kung nais migalak magpuri ka sa galak na Panginoon kalakasan. Kung nais migalak magtapat ka sa Diyos, kung nais migalak magtapat ka sa Diyos, kung nais migalak magtapat ka sa galak na Panginoon kalakasan. Lakad-lakad wag upo, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumihim, tagumpay-hay may huli. Dinig ng kawiran siyang narin, kawal ng katotohanan siyang nan. Sa larangan nagtikpan, walaw kay pagin, hayo magsama may lakad-lakad wag upo, si Jesus ay siyang katulong. Lakad-lakad wag lumihim, tagumpay-hay mayroon. Hukbo ng kalalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng gawain na uupo sa ang mga kababaihan. Siyang pangalawa, hayo makisama. Lakad-lakad wag upo, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumihim, tagumpay-hay mayroon. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise. We come to praise our coming King. We come to praise. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, say coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah. The coming Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are the children. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of purpose, Jesus, and then who can stand before. In the name of purpose, Jesus, we have the victory. Oh, victory. Yes, victory. Hallelujah, I'm free, Jesus, give me glory, glory, hallelujah, yes, so, and I'm for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the even. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit and the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit and the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit and the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit and the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit and the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit and the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. So glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free.
I'm on my way to heaven, shout to it. I'm on my way to heaven, shout to it. I'm on my way to heaven, shout to it. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that's life of Lord. Serving hallelujah, hallelujah. Living out life, but no life at all. Hey, those things just getting hallelujah. And nothing that sounds small like it sounds sweet. It makes my heart beat how I see. What can you say but speak happening more? Living for Jesus my King. By the big way for the victory. By the big way to the and I will keep myself rejoicing as the power on my way. Let it down move on. The people went, the song ring out there. For without you now, it's sure who went by the great way today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, Jesus my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise His holy name. Jesus my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. As the Holy Ghost upon us, giving me life, giving me life, giving me life. As the Holy Ghost upon us, giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. And so me home, be upset, be upset, be and so me, be upset. Jesus, be upset. And be my soul. See, and shout it to Jesus, say before. Some people understand Him, Jesus, save my soul. Swampy, pumpy, pumpy. Yes, be my soul. Singing and shout for Jesus, save me. Some people understand Him, Jesus, save my soul. Something bumpy. Yes, be my soul. Singing and shout for Jesus, save me. Some people understand Him, Jesus, save me. Bumpy, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet, bless His holy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and me, bless His holy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating malakas. Sabi ng praise the Lord. Praise God. At tapos ang mapuring masayang awitin sa ating malapayin sa praise God. At tabi tutuloy sa nulungawain mahal. At tabi dadako na sa ating mga muluman awitin. At ibinibigay pagkakataon sa ating mga kapatid, Brother Alvin Reyes and praise God. Hallelujah.
Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen. Sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. At bago po tayo magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pag-aawitan na makalangit na awitin, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat malapay noon sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, at kami malwalhating nakarating sa dakong ito, at kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami pinagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang pagkakasala, saan man kami nasumpungan o malapay noon. Hallelujah. Sa aming mga kahinaan na amin na pagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kahabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit na iyong abang lingkod. Gamitin mo lamang po maging daluyan na masaganang pagpapala, maging mga espesyal na papuring awitin aming iaalay sa iyo o malapit noon. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. Kumilos ka sa aming kalagitnaan o malapit iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wagas na pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wagas na
pagsamba. Habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa'yo wagas na pagsamba. Habang ako'y mahihinga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang dugo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong-gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ng laging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layaw ng laman ang siyang pansamantalang kasagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, di alam kung saan nagtungo. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, hindi alam kung saan nagtungo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang dugo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong-gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, wala
nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Ayaw ng laman ang siyang pansamantalang kasagutan sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman pupunta. Maring nasa hangin ba ako, na di alam kung saan ang tungo. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa ako, di alam kung saan nagtungo. Noon, minamahal kita, paglilingkuran kita habang nabubuhay. Tumagsama ang mga pagsubok, alam kong ikaw sa aking susubaybay. Kaya ako susunod sa'yo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko may aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Jesus. Ang sala ko'y iyong pinatawad at iyong pinagaling aking karamdaman. Binago mo lubos ang buhay ko, ngayon'y gamitin mo sa iyong gawain. Kaya ako ay susunod sa iyo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko man aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong Jesus. Kaya ako ay susunod sa'yo upang ipangaral ang iyong salita. Buhay ko man aking iaalay bilang ganti sa'yo, Panginoong ito. If you ask me for an offering, I'll give it. If you want the sacrifice, I would obey. But my life is all I have,
and I will leave it, dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, and follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart, written on its page from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. If you ask me for an offering, I'll give it. If you want a sacrifice, I will pay. But my life is all I have, and I will leave it, dedicated to the honor of your name.